Naopleto na raw ng Department of Labor and Employment ang profiling ng hindi bababa sa 30,000 Pinoy Pogo workers sa bansa. Sa tulong ng profiling, tinutukoy ang skill set, sweldo at job description ng mga Pinoy na maaapektuhan ng Pogo ban sa December 31. Titingnan din kung kailangan nila ng pagsasanay mula sa TESDA. Una na sinabi ng DOLE na makatutulong yan sa paghahanap ng trabaho malilipatan ng Pogo employees. Nitong nakaraang linggo lang, naglabas ng direktiba ang PAGCOR na hanggang December 31 na lang din ang validity ng employment permit ng Pogo workers sa bansa. Ipinasasara ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pogo dahil sa mga karahasan at krimeng iniuugnay sa mga ito. Mga Kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.